Hi, I am Engineer Elton Ian Embu from uh, Negros Oriental State University, Bayawan, Santa Catalina campus, and one of the instructor of the under the College of Industrial Technology. And I am also a instructor of the following subject: uh, LX 300, that is microcontrollers, and also AST201, programming controls, and ALX 302, that is the robotics technology. And thank you for the following students who are asking me to be a part of their research entitled Arduino-based metal detection security gate for school entrance screening. These are the following students. We have Christy L. Salinas, Leanne Grace B. Oxinia, and Vince Clarence uh, Montecalvo. So the first question is, have you ever built an Arduino based project? Yes, I do a lot of Arduino based project. One of them are the automatic irrigation system for eggplant crop production, and another one is electrical home automation using HC05 Bluetooth module, and also automatic poultry feeder using RS3231 real-time clock module. And also another is a waste segregation between plastic and metal detection using induction sensor and capacitive sensor, and also automatic clothesline using rain sensor and line dependent resistor, and a lot more. So that are one also of my examples sa mga nagama na po ng Arduino based project. So the second question is, what was your experience in making a such Arduino based project? So based on my experience, first nga akong atong i-look at is ang power supply, kung uh, ang atuang power is enough to produce current, no? Or supply current to our project. So first is we are going to gather the sensors, pilaya power rating, and Arduino. Usually Arduino nagkinahanglan siya og 1 ampere, and for the sensors and relays, the motors, no, kanang mga actuators. For example, for servo motors, no, kung depende po na sa iyang weight, no, capacity nga iyang makaya. Example, if you are using sa poultry, no, nga mo siya mo in charge for the releasing of the feeds, no, sa ato ang feeder. Usually ang ginagamit na ko is I am using 30 kilograms nga Arduino servo motors, no? So need siya og mga 2 amperes nga 5 volts for supply. So that is why 2 amperes plus sa Arduino nga 1 ampere. So with the sensors also, with the display Arduino LCD I2C, no, nga mga display. And we have also the real-time clock. So that is why the first thing that we're going to consider is ang atuang power source, no? Kay kung makulang ang atuang power source sa atuang project, there could be a possibility nga dili kayo functions, no? Or na mga problems, no, according sa atuang needs sa iyang supply.
Then the second is kaning gitawag na to og time, no? Time management. Sometimes dili ko maka-focus sa work, no, for creating such a Arduino based project because I am in the academic, no, na ako sa teaching. So sometimes I can do work sa mga projects by weekends, no, kanang Sabado or Domingo, Sunday, and sometimes kung may vacant hours, no, during sa class hours or class days or weekdays, mura pa lang siya ako ang time, no, to do the projects. But for the students, no, sa ako ang gipangatag ng mga project for the students, ilago na sila matrabaho because usually for the major subjects nga ano na ko, usually na laboratory nga 3 hours. So the 3 hours allocation is for their creating, no, their project. So muna nga sometimes, no, ako pa idungan na po na ako ang paggama sa project together with the students, no, kay while assisting sa ilaha nga gigama, and if kaya na nila in a long sample 3 weeks gamiting, no, so ma-familiarize naman nila ang paggama o pag-connect sa mga wiring, so muna nga I can do also some extra using extra time, no, sa ako ang project. Then the next is kaning mga availability sa mga wires, no, because sometimes the greater the current nga gikinahanglan sa tuwang project, no, dako po siya nga dili ta pwedeng mogamit ta og wires nga mga gagmay, no. Example, number 22 nga wire is not intended, no, for our higher current nga mga actuators. Example sa mga motors, kay kung mga gagmay ato ang wires gamiton for motors, na possibility nga muinit siya and maputol, no, because kaning mga gagmay nga mga wires mo kini siya og gitawag nato fuse, no, nga kung dili niya makaya ang iyang current nga mo flow sa iyang line, so mo create siya og temperature, no, mo heat siya, no, mo create og heat and mo lamalanay siya and maputol. So that is one of our problem. Then the second problem is the kaning if magdali ta, no, magdali ta sa paggama sa atong project, then the problem is the availability of the parts, no, is wala siya diri sa Bayawan, no, usually ko sa Bayawan wala siya sa Bayawan makita, so that is why we go online shopping. So mag-order ta sa internet, no, through sample Shopee, Lazada, and for kanilyon sa mga electronics, mga project, sometimes I go to what we call the Amazon, no? Amazon, kay naiuban nga mga parts sa projects nga dili siya makita sa Shopee, dili siya makita sa Lazada. That is why I go look into the another online shop, that is the Amazon. Okay? And also Alibaba, no? Alibaba.com. So I go also to Alibaba. And the third is sometimes, no, nga malimo ta sa gitawag nato og polarity, no, sa ato ang power supply. So because of kaning mosay kampante na kayo ta, no, nga may na kayo ta mo connect, but sometimes we forgot, no, that the ground is always a negative supply and ang positive is katong naka-live, no. But sometimes ang positive makonect na ako sa negative and ang negative makonect na ako sa positive. So the Arduino board or some of the parts may burn, no? Masunog siya. Usually ang capacitors.
Sa Arduino usually ang iyang chip, no, pag mabali ang ato ang power supply sa ato Arduino, masunog siya, no? Then wala ko'y available nga baligya diri sa Bayawan nga Arduino board. So madumagiti, no, kung natay kayo sa magiti, much better. Kung mawala, then I go always order sa online. And another weeks, no, to wait for the board to arrive sa moment. And pag-construct po sa project, no. So construction of projects, kinahanglan siya og na kay idea sa pagpamanday, no, napag idea sa automotive, kanabang kabalo ta mo welding or sa paman, nalan mo welding, kabalo ta mamanday, no, kanang mga sa tawag ani, no, mga screws, mga epoxy, mga patapot, mga any other materials na kinahanglan sa tamang project. Example kanin sa poultry feeder, no, na kinahanglan ta og mga plywoods, kinahanglan ta og mga lansang, kinahanglan ta og PVC, no, to do to measure the number or the weight, no, or to measure the volume sa feeds na atong release, no, sa ato ang feeder. Okay, so number 3 question is, what is the most descriptive challenge you face regarding robotics? Okay, so ang pinaka challenge yun nako ng kuan, aside from the wirings, because I am already an electronics engineer, so from the undergraduate and go to the master degree, so mo na siya ang kuan, no? Then ga-repair po ko mga electronics ng mga appliances. So murag dili kay siya problema sa ko ang kanang pag-create sa project. Ang problema na sa pag-create na sa project is sometimes kaning number 1, no, sa programming aside, although bisag gatulo na ko programming controls, mga robotics or whatsoever, robotics, programming controls, digital electronics, microcontrollers, mga subjects. But still, no, sometimes I do prefer sa gitawag nato gani EI, no, or di kaning mga artificial intelligence ng mga apps, no. So example kaning ChatGPT. But the problem for the ChatGPT is sometimes, no, ChatGPT dili kay siya ka makatag og kaning program, no, nga mo kuan yun siya, mo fit sa tuwang project. Example kanang sa clothesline ng project. Now when I try to ask ChatGPT for the code or the command or the syntax for the project, actually working ang iyang gihatag nga program, no, complete siya. But when I test to the clothesline, katubang clothesline na project katong halayan, no, nga when there is rain, mo sulod siya sa balay ang imong halayan, and kung manay adlaw, mo gawas pud siya sa kuano sa imong balay ang halayan, or kanibang sabitanan sa ato ang mga sinina ang gilabhan. Then kung nay adlaw but nag-ulan, no, so mo kuan siya, no, mo balik siya sulod sa imong balay. But when I try to upload, no, sa code sa Arduino board, one of the problem nga ako na encounter sa ChatGPT is kuan siya kani, pag naay rain mo sulod siya, no, sa balay. Pero if naay adlaw nya gaulan, mugawas gyapon siya ang clothesline. So there's a problem, no, between the codes, because
ang instruction mo good sa dihatag sa ChatGPT is kuan siya, dili siya kani accurate, no, nga paghatag sa, although ang mga prompts nato is naka-tabulate na siya, no, na in table form, no, amo ni siya ang first conditions, second conditions, and third conditions, fourth conditions. Then ang gihatag sa ChatGPT, dili siya good reliable kayo ang iyang program. So what I did is I ko ano, gi-troubleshoot na ko ang codes, and I found out then wala siya nagamit og kaning logical kung ano conditioning. So when I change the code, ang iya ra gud nga ang wala ra gud nabutang sa ChatGPT is ang kanang and, no, nga kung sa digital pa ng electronics nga and gate, no, na it is a multiplication of binary digit nga if one of the data is 0 multiplied by A1, that is always a 0. So muna siya nga when I try to change the code with using and nga command, then na-correct na siya ang katong kuan. But sometimes, no, na libog yun siya kayo kay kung mag-rely ta sa ChatGPT, of course, ang ChatGPT is chatagin siya gamiton for kanang sa mga programming, no, whatever, sa tanan, no, mga images. But when we apply to our project, sometimes na siya yung mga dili good siya makuha kung unsay ato ang needs na sa project. Bisan na og complete ang ato ang prompt nga gihatag sa ChatGPT, but when go on to the testing sa project, nago siya yung problema. And the second nga pinaka challenge sa project is kanang the time, no, time management. So when I say ganiha, so ingon nga naka-focus mo ko sa academ, so I am on the area of teaching. So munang mo focus jud ko sa teaching. And so kung naaray bakante nga oras, usara po na ang paglihok na ako sa project. So muna siya one of the challenge na sa ako ang kuan. Okay, number 3 nga question is number 4. Okay, number 4, how do you solve problems in robotic projects and why do those solutions sometimes fail? So, ano siya, no? Ang muto siya, no? Akong gingon ganiha nga when di na gyud makaya sa mind, di na makaya na gyud sa kaning tawag nato nga namabutay limitations no, sa in terms of doing such activity. So that is why I go rely sa AI, and sometimes no muto ganiha nga ang AI pod dili pod kayo siya reliable, no, kung when testing na, no, kung imo na siyang i-go on to actual. So muna nga imo na po ibalik na pod ang imong ideas, no, kung saan siya pag solve sa problem. Okay, anyway, gamay naman siya ang mga problema. So muna siya nga sometimes ma-fail po siya kay dili po siya matagaan og sakto nga oras, no, sa but if naka-focus lang siguro ka sa kaning project, no, if wala gyud na teach, so kaya na siguro na trabahoon within a week, no, ang sa ka project. Like for example sa poultry, it takes a month, no, kay sa usa ka bulan, upat o 5 ra pud ka weekends. So sa Saturday Sunday ra man usually gyud matrabaho, and sometimes na yung halakwan mo usahay, so ligod siya pud matrabaho. So muna siya sa reasons nga dili pud mahuman ang project, no, because of the time allocated for doing such project. Okay, number 5 question. If you were in the situation of making the research Arduino-based metal detection security gate for school entrance screening, how would affect
your daily work in robotics. Okay, so if I were involved in developing a research entitled Arduino-based metal detection security gate for school entrance screening, no? Usually at sa inyong eskwelahan sa Bayawan National High School, uh, maka-enhance ano, sa ako ang daily work in robotics. Actually, dili ko siya daily works, no? Kay naman ko sa academ or na sa teaching. So, usa po sa reasons is maka-improve sa ako ang skills, no? Maka sa in terms of sa electronics, no, madungagan po na ko ang skills, and sa robotics like sa automation, sa mga kaning sa tawag ani, sa automation, sa kaning bag-o no, kaning itawag nato nga Internet of Things, the IoT, and any no nga mga developing projects, no, pwede na to siya magamit in the society. Actually, no, sa community mo usually naka-focus ni ato ang project. Like for example sa inyo ha, no, if na ay problem, certain problems sa inyong schools nga pwede siya ma-apply ang robotics. Like example kani sa ano, sa metal detection, at least maka-gain bugog new idea, no, for metal detecting, no, detection of a metal, from usually, no, kung mga sa students sa ilang mga backpack, no, mga gipang dala kasi na yung mga metals inside, and pwede siya ma-detect. So aso man, yeah, kana lang sa siguro, no, ang ko ang mahatag na insight, no, for your research. And thank you so much. And by the way, again, thank you to the following students who are doing the Arduino-based metal detection security gate for school entrance screening. We are Christy L. Salinas, Lian Grace B. Oxenia, Vance Clarence Montecalvo. Thank you, and God bless us all.